proceed, don't forget to subscribe and like. Also hit the bell button for more updates and notifications. So, let's begin. Ew, ang heavy. Ew. So as you can see, this is the 24 pieces, 1/2 inch socket set. Now, nakikita ko ba na different ang itsura niya compared sa mga suitcase kong socket sets before? Ang amazing na nakakaiba, you know, because it is Tolsen color! Let us unbox this! So, nakikita ko lahat sila industrial grade. Okay. Ooh! Wow! My goodness! This is nice! Ang ganda niya! Ang ganda! Oh my gosh! Ito, pakita ko sa inyo. Ang bigat siya. So, ito yung mga tawag dyan. Tapos ito yung mga kasama niya sa loob. So, close ulit! Zoom! O, diba? Open! Sesame! Okay, so ito yung itsura niya guys sa loob. So, ang dami niyang kasama din. Dumukha lang hindi talaga marami. Pero, ang dami niyang kasama. So, ito yung mga socket sets. Ito yung universal joint. Ito yung extension bar. Yang dalawa. Then, meron pa tayong ratchet, which is ito. Then, meron tayong sliding bar. Meron bago, which is ito. It is a speeder handle. So, papakita ko sa inyo kung paano ito gamitin. So, ito yun sa loob niya. Nakikita nyo din dito sa taas kung ano yung mga tawag sa kanila and yung sizes. Para hindi din kayo malito. O, diba? Saan kayo nakakita ng set na may ganyan? Okay, so, I'm gonna show you how to use yung speeder handle. Speeder handle kasi is, di ba nakikita natin curve siya? Ginagamit kasi ito pang car. So, ito kasi yun. So, dalawa. So, yung kamay mo dito ako nilagay. Ganyan. So, ano ba yung nalagay ko? Ito kasi nilalagay mo dito ng mga socket. For example, kailangan mo din ng extension bar. Kasi malalim. Makita natin. So, ito. Yan. Sorry. So, please, kapag gusto niyo malaman kung para saan yung functions nito isa-isa, please mag-watch kayo ng mga previous videos namin. Kasi dun ko ini-indicate and dun din namin sinasabi kung para saan siya and what, ano gawa sa kanya. Okay, so that's all what I can do today for you guys. I hope na nag-enjoy kayo dito sa video na to and I hope na natuto kayo sa akin. Feel free to drop a message, comment, like, share, and subscribe. Please look forward sa future videos namin. And please, panoorin nyo rin yung mga dating videos namin for support. Thank you so much, guys! And I'm closing out. Thank you! Bye-bye! Thank you so much for watching. If you're interested with our products, you can visit our official website at www.tolsen.com.ph. We're also available on Lazada, Shopee, and GRABMART. Or you could drop by our stores. Links are provided on the description below. Again, don't forget to subscribe! This is Layatan signing off.